Hello, good day guys. So welcome back to our channel. Okay tayo. So nandito na naman tayo sa paglalaro ng Battle Royale. Okay. So as you can see, naka first person mode tayo. Wala, natitripan ko lang talaga ang first person mode. Ayun. At kaya ako gumawa ng video na to is para bigyan kayo ng update para dito sa ating Call of Duty Mobile Season 3. Okay. So kare-release lang niya kanina and kaka-update ko lang itong game na to. So, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga updates na nangyari dito sa Season 3 and compare dun sa Season 1. Mga major updates na kailangan nyo malaman to optimize your game. Okay. So, first of all, eto pala, kita nyo, eto bot yan. Kitang-kita sa kilos. Medyo binawasan na daw nila yung paggamit ng mga bot dito sa game na to. Tapos papakita ko sa inyo yung iba pang mga na-optimize at mga guns and mga na-nerf na guns. Okay. So sa mga hindi pa familiar, bali pag sinabing nerf, ibig sabihin nabawasan siya or din-upgrade yung performance niya. Pag binuff naman, syempre in-upgrade. Okay. So first off, ang lalapagan natin ay duck. Okay. Medyo suki na ako ng duck or madalas na mag-land dyan. Ang reason kasi is meron dyang chopper. Pag maglalaro kayo ng solo, just like nang ginagawa ko ngayon, I highly suggest na lumapag kayo sa duck or any locations na merong helicopter. Kasi pag ginawa niyo yun, mas malaki yung chance nyo para makakuha ng better loots and advantage para doon sa iba. At syempre makuha nyo din yung mga baril na gusto nyo. Okay. So, sobrang layo ng duck, hindi natin naabot. So, dito na lang muna tayo. Okay lang yan. It's not a big deal. So, from here, okay. Ang suggest ko sa inyo rin is kung trip nyo, lumapag kayo dun sa may mga upgrades na katulad nito. Yung mga upgrades area. Yung chip terminal. Ang reason kasi niyan is may guaranteed na baril na dito agad. So may nakita tayong kalaban doon. SMRS lang yung dala natin. So hopefully madali natin to. Oops! Hindi siya inaabot. Okay, tatry natin ulit. Madadali tayo na maaga. Akala ko madadali tayo na maaga guys. Oops, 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 oops. May nag-handgun. Buti na lang hindi siya ganun kagalingan. And we have a gun. Bagal na mag-loot. Kailangan natin mag-heal. Muna tayo sa taas. Kung mapapaaga ang ating karir guys. Pero syempre gagalingan natin. Uy, buti na lang bot siya. Nadali natin siya ng isang bala as you can see. Buti na lang guys, yung na-encounter natin is bot. Okay. Medyo kasi familiar na tayo sa behavior ng bot. Ayan, I think siguro tao yun. Kasi gumamit siya ng grenade. Pero I think bot din yun. At ito pa pala guys, suggest ko sa inyo kung gusto nyo mag-ipon ng rank points. Okay, I highly suggest na maglaro kayo na madaling araw kasi katulad nito, madaling araw to, maraming bot. Okay, so mas madali siya mag-level up. Hindi tayo maka-active din ako. Okay. That's a good trade. Okay. Oh, oops. Pasensya na sa inko guys, medyo wala pa tayong practice. Bali itong aking first game ngayong araw. So medyo malayong takbuhan to. Para mapabilis tayo ng travel, mag-high grounds tayo and then lilipad tayo. Yun yung pinaka-effective way. Kung wala kayong masakyang vehicle or chopper, pero maganda sana kung may chopper. Isang bang malapit just outside here. Sige, mag-upgrade muna tayo kasi mahalaga to para dun sa ating class, which is ninja. Sa mga hindi pala nakakaalam, ang kagandahan ng upgrade dito sa ninja is magkakaroon siya ng dead silence. So kung may dead silence ka, that means na hindi nila naririnig yung footsteps mo. So parang stealth yung dating. At syempre, pag meron kayong advantage na ganun, hindi nila kayo agad malalaman kung saan yung location nyo. Pero kung bago pa lang kayo, I highly suggest na wag yung ninja agad ang gamitin nyo, kasi kailangan yung ma-develop yung paghahanap ng kalaban. Lalo sa ganito na first person mode, limited lang yung peripheral vision nyo. Okay, so as you notice, whoops, may kalaban na tayo. Uy, buti na headshot natin siya guys. Hopefully may adrenal siya. Wala. Ayun, hindi bot yung kalaban natin na yun. At yun pala guys, yung striker pala dito. Okay pa rin siya gamitin, pero obviously ni-nerf siya eh. Binawasan nila yung performance ng striker. Kasi siguro they felt that it's very OP. OP is overpower. Kasi nga, sobrang lakas niya. So tingnan natin yung kung meron ditong striker. Okay, wala. Wala. Okay. As you can notice pala guys, bakit hindi nag-scope yung baril ko? Unlike nung ganyan. Diba? Kasi gumamit tayo ng hip firing. Ang hip fire, ito yun, yung nasa kanan ko. Ayan o, ito siya. Sa kanan ng HUD ko. Maganda siya gamitin pagdating sa close range, kung gusto niyo talaga ng mabilisan na barrel. Kasi pag minsan pag scope, diba nakakahilo siya. So kung gagamit kayo ng hip fire, mas mabilis siyang tumira. At close range lang. Yun nga lang, ang problema sa hip fire, medyo kalat siya, kaya suggested lang talaga siya gamitin kung dikitan or malapitan. Okay, so may kalaban tayo dito. Gamitan natin to ng hip fire. Ay, nakita nyo, dapat patay na yung kanina, pero since kalat nga yung bala ng hip fire, dahil medyo malayo pa siya, yun, medyo tumagal pa yung buhay niya. Okay, 59% ang integrity ng ating vest. Still good enough. So, para bumilis tayo, magbububong tayo. At eto pala guys, isang update na ginawa nila dito is yung airdrop is 100% na meron siyang vest. Kaso kinuha na siya nung kalaban natin. At nakamotor siya. Ayun pa pala yung isang update. Yun, may motorcycle. Okay. So sana buhay pa yung vest niya. So try natin kung may mapapakinabangan pa tayo dito. Wala na. And ito guys, ito yung exciting part dito. Meron ng motorcycle. Oh yeah. So ang sarap niya mag-travel. And then pwede pa siya mag-wheelie oh. Nakita nyo guys. So baba muna tayo dito. Markahan lang natin yan para we always know the location. Bago lang yan, sa Season 3 lang yan lumabas. Ang motorcycle na, napaka-cool. So, balik tayo sa motorcycle natin at kunin natin tong yun. Ayan. Ayan guys, ano pala, yung AK-47 pala dito is binap nila. Safe zone, malapit na, so ganda ng motor nila, umaatras ano? Uy, umaakit siya ng bundok, oh. Napakaganda. Kunin natin yung loot na yan para makuha natin yung best. Yun lang, wala tayong shotgun or striker. Nakuha ba tayo ng quick draw? Ayun, merong quick draw. Ayun, nakita nyo guys, diba? Ang bilis tumakbo. Ayan pa pala yung isang advantage ng quick draw. Ayun siya, yung orange na yan, oh. This one. Pag meron kayo niyan, bibilis kayo tumakbo. Ang gagawin nyo lang is, nangyayari yan every time you scope. Kahit yung scope na ganyan, ayan o, magana siya. Not all the time, pero kagandahan yan is, ano eh, pwede nyo siya magamit lalo pag ano. Where is this guy? Oh, there you go. Kagandahan nun eh, syempre kung mabilis kayo tumakbo, madali kayo makaka-escape sa mga kalaban. Mas nabawasan yung vest natin, magre-renew tayo ng vest dito. Oh, there's another guy here. And there's the airdrop. Okay, so what I do para ma-optimize yung pag-run niya na mabilis, pag di siya gumana ng once, ayan o, pag di siya gumana ng once, mag-i-slide jump ako. Then I'll try again. Ayun, gumana na siya. Bilis nyo. So, you can take that as an advantage para dun sa iba. So, maghanap na tayo ngayon ng high grass. Oops. There's one guy there. Huli. Sensya na sa aim ko guys, hindi pa ganun ka-optimize at first game of the day ko to. Wala pang warm up. Okay, so nandito na tayo sa gilid ng safe zone. Ooh, merong nag-arctic. Where's this guy? Puntahan natin. Ayun. Hip fire. Ooh, that's Trickster. Where's the real one? Where's the real one? Where's the real one? Where to go? You can't hear me. Cannot hear my footsteps. Oh, there you go. Maririnig po ang aking footsteps. Oh, there's another Arctic guy there. The safe zone is collapsing. There's a drain muna. Huwag tayo magigil. Down to the last 5 players. Oh, yan, katulad niya yung Trickster. Diba? Napaka ano niyan? Napaka tricky. Bagay na bagay yung name niya, Trickster. Wala na tayong best guys. Well, that's fine. Dalawa na lang naman ang kalaban. So, hanapin na lang nila. Hanapin natin sila. There you go. One last guy. Muntik pa tayo madali nun guys kasi wala tayong vest. About this last one, paano ba natin i-discard yan to? Hanapin na lang natin siya. We have no choice, wala tayong vest. Ayan. So, kita nyo, nanalo tayo, guys. Okay. So, yun yung mga updates pagdating dito sa Season 3. I-add ko na lang yung AK pala kung hindi ko nabanggit. AK-47, binuff yan. Yung striker, alam ko ni-nerf yan ng konti. Tapos, yung recoil ng AK-117, medyo pina-improve nila ulit. Okay. Tapos, lastly, yung Type 25, ayan, medyo ni-nerf din nila ng konti yan. Okay. So, thank you guys for watching. Bali, mag-update na ako dito every time na mag-e-end yung season. Okay. And, sa mga curious pala, pwede nyo akong i-add dito sa Call of Duty Mobile. Okay. Ang IGN natin ay clairvoyant 999. Okay. So, pakita ko sa inyo para you can make yourself familiarized din sa IGN natin. Ayan. Clairvoyant 999. Okay. Okay, so yun lang for today, guys, and thank you for watching. And always, sa mga hindi pa nakasubscribe, like, share, and subscribe tayo. Hopefully, matupad yung pangarap ko kasi I'm planning to do streaming pagdating dito sa Call of Duty Mobile with my friends. So, masaya yun. Gagawin natin napakakwela. Okay, so salamat ulit, guys. Thank you for watching. Okay, bye.